na ako sa NAIA Terminal 3. So, I will be going somewhere. Medyo okay man so far. Immigration, wala yung mga pangutan. Wala pangutan. Pangutan na lang ko nila. Pangutan na lang ko pero siya balik. And guys, mga 2 minutes lang. And I will be going to magpunta. We'll be going to Beijing. Yeah, we'll be going to Beijing. Mukha ko mamahaw ko guys kaya ako ang kuan is last kuan pa man last 8 flight. So mamahaw sa ko dahil so far haba lang kayong pila sa immigration pero pas man po siya kahit wala so I will be in Beijing after like 8 hours kaya we'll over muna sa Hong Kong for 1 hour and 30 minutes then after direct sa Beijing. So see you Beijing and follow ha. Tanawa lang unya kung saan ako ang let's see Beijing together. Okay, see you. Mukhaan sa kahawa pa ako order. Nakaon ko dito sa Kai soup, rice noodle, something like that. Guys, good morning. Boarding na ko. And see you. Mr. Jamie. Oh, ulit siya. Boarding na, boarding. Thank you. Boarding na po. Layover muna ako ng Hong Kong for 1 hour and 30 minutes. And medyo malamig sana, hindi masyado malamig yun sa Beijing. Cathay Pacific. Nasa dulo ako kasi 68. We have Korean, but usually we will. Excuse me, thank you. A 68 A 68 68. At the back, the first row at the last. Thank you. Excuse me. Good morning, everybody. From the flight deck, captain speaking. My name is Anthony McCullough. I am the captain Okay, this morning, and now on board and see you Hong Kong. See you Manila on April. Now is April, March 15, and see you Manila on April. Okay? Magliwaw-liw muna tayo. Guys, mani ang foods. May water. Kutsara. Tapos, may bata daw dito. Ha?
the first link from Manila to Hong Kong. Tagaan ko nila beef. Tumaho naman ko, pero mukaaw lang kauno nila ang beef. So, in a few hours, wala na ko sa Hong Kong. So, ako kauno nila ang beef. Nasa water, tapos ikutsara. Ano kayong island sa baba? Malapit na to sa Hong Kong. We just arrived here in the Hong Kong airport and magta-transfer ako papuntang Beijing. Ito tayo sa transfers desk. So I am here for transfer CX322. Welcome to Hong Kong. Transfer, sasakay tayo. Okay. $45. Sabi nila, adun ako sa 33. Pipila ako dito para sa transfer. Guys, pipila tayo dito para sa transfer. Sadaan tayo ng gate ulit para sa transfer. Sorry. Done with the security for transfer. Bawal na dito, so kaya tayo. Karoon ako na sa airport, pa doon ako sa ang terminal. I will be in gate number 31. Gate 31. 42. Dito balik. Diri. 31. So gate 31. Ano siya, ubos siya doon. Ito sa Walkalator. Pero sa real, hindi yung tinanggal eh. Kahit sa Tagbilaran, hindi man yung tinanggal. Okay. So, maglakaw ta na sa kasulon. Mangita sa gate o sa tamakuha o tubig. Okay. Ano na? Mag-11 na. Hapit na mag-boarding. Hapit na boarding on my next flight for Beijing.
Ang weird, no? Kaharangin yung tubig doon. Pero pag may malaki kang lagayan naman, wala ibang problema. Ang layo, may 60, may 530, 1 to 36. Mga estudyante, oh. Ang layo ng 31 to school run. Layo pa kayo. Sa 31, ah, 332. Sa 35 day, gibalhin nila. Gibalhin nila diri sa 332. Sa 35 pala. CX332. Diri yung CX3. Bah. Yan. CX332 Beijing. Diri ko 35. Mangita tagling koranan. Hello guys, nana po sa airplane padalong sa Beijing. 3 hours siguro ang biyahe. Ang flight is CX332. So medyo 11 degrees, medyo bugnaw dito karon. See you later when I land Beijing. Guys, this is the meal. They have the fork. Kanya mong pagkaon ron. May pork. Pork daw ni rice. Tapos na ay fruits. And nasa ay ice cream. Oh guys. Siya, kaon sa tanong. Eh, medyo gutom na. Launa na eh. Hi guys. Oh, nag-isa ko sa immigration. Nag-isa ako ng walang mantika. Anyway, nakalusot man ako ng safe. Di pa na lang o kanus ako. Pila ko ka-days diri ang saya akong buhaton. Then, pangayo ang hotel booking. Tapos itinerary kung gano'n sa ako mo hawak. But it was fun. It was fun guys, it was fun. But it was fun. It was fun guys, it was fun. Magbuhat mi sa train. Okay, see you later guys.